Ang sirena sa Isla Bagay. Kasabay ng ating paglaki, ng ating pagkamulat sa mga bagay-bagay, sa mga totoo at walang katotohanan na kwento dito sa mundo, parang naiisip pa rin natin na maaari kang magkatotoo ang mga ikinukwento sa atin ng ating mga lolo at lola. Yung mga sinasabing bedtime stories. So isa lang po ito sa mga bedtime stories o mga kwentong pampatulog sa mga bata. Ang tungkol sa sirena. Marami nang ginawang pelikula tungkol sa mga sirena sa iba't ibang panig ng mundo. Lalong-lalo na daw sa Hollywood, sa Australia, sa Europe, at siyempre dito sa Asia o kaya dito sa Pilipinas. Isinasalarawan nila ang sirena na may mabait at meron din masama. Sila yung mga kalahating tao, kalahating isda na nakatira sa pusod ng karagatan. Meron na nga rin sina-comics tungkol sa isang lalaking sirena. At kapag may isla tayong nakikita, lalo-lalo na dito sa Pilipinas na ang daming isla, sinasabi natin na maaaring may sirenang nakatira sa islang yon na nangangalaga sa nasabing isla. Kaya hindi ligtas sa haka-haka o mga kuro-kuro na mga nakatira sa kagiliw o tinambak na mayroong sirena nga sa Isla Paga. Alam naman natin na ang Isla Paga isa sa mga fishing spots o mga bingwitan ng ating mga kapwa alachawers na kasapi ng Bicolano Alachaw Anglers Club. At batay sa mga kwento-kwento, meron mga nangangalaga doon na isang babaeng sirena sa Isla Paga. Pero nakakatiyak ba ang mga residente doon o ang mga naninirahan sa kagiliw o tinambak? Siyempre, puro naman haka-haka dahil hindi pa nila nakita. Pero sa mga mangingisda, maraming mga naglilitawan na kwento tungkol sa mga sirena. Maaaring patulungan ka ng kanilang awit o kaya naman magkaroon ka ng hindi maipaliwanag na aksidente kung ikaw ay mangingisda malapit doon sa isla. Pero ganun pa man, hindi mawawala ang interes natin sa kanila. Dahil kahit sinasabing katang-isip lamang sila, marami na naglilitawang pruweba dahil sa mga makabagong teknolohiya na may mga nakikita nga o sightings tungkol sa kanila sa iba't ibang panig ng mundo.